Welcome back sa ating YouTube channel. Ito, bago tayo sit sa ating hunting area, dumaan tayo saglit para mananghalian dito sa mga kapwa nating hunters dito. Yung iba, bali nag-prospect lang sila sa possible area na pwedeng mag-hunt dito sa part ng Binaluna. Bali yung mga iba, naabutan natin dito guys na kaya yan o, may inihaw na ibon. Ayan, naghalo-halo yung pananghalian natin. May dala tayong kanin, tapos yung ulam dito, ang daming ulam. Ayan. So bago tayo sasabak sa ating hunting, kain muna tayo. Ito yung mga kapwa natin na hunters dito sa Pangasinan. Ito yung mga master, mga kasama natin. So first time ko lang na isinama sila sa ating content ngayon guys. Yung mga iba dyan, mga subscriber po natin, maraming salamat sa mga walang sawang taga-suporta natin at naghihintay sa ating hunting content sa araw na to. So eto, ready to hunting na. Mamaya maghanap tayo ng magandang pwesto. O maraming pwedeng pwesto dito guys. Na-harvest itong mga mais sa palibot, mas maganda. Kasi mas marami po guys ang tabayanan yung ating mga kaganapan. Welcome back sa ating YouTube channel. So ayan, hunting tayo, kapwa hunter natin. Kita tanto dyan yan. So bali iniwan kasi natin yung motor natin doon sa pinagkainan natin. Time check alas 12. So dapat makagawa tayo ng kura bago maggalaw na. Ayan, so ang daming maraming mais. Tapos yung mga iba na-harvest na, so bantayan natin. So ito, dala natin yung bullpup natin. So yung last video natin, wala pa siyang bipod. So ito, may bipod na tayo. Yung mga kaibigan natin na hunter kanina na nag-lunch doon sa may pinagkainan natin, yung mga iba bali nag-prospect lang kung saan pupwesto. Tapos yung iba naman andun na sa kanilang kura. So tayo, hanap tayo ng magandang pwesto para ating babantayan. A few moments later. So ayan guys, nakagawa tayo ng kura natin, panandalian guys, temporary. So tingnan natin, dito tayo, bantayan natin tong pinagharbisan ng mais. Ang problema guys, napaka lawak itong pinagharbisan nila. Kasi kanina habang papunta tayo dito, merong mga red collar dove na tumadapo dito. Subukan nating bantayan, gumawa tayo ng manipis na kura, at least may taguan tayo. Ang tabayanan yung gaganapan natin, hopefully na may patama tayo. Unang sabak natin sa bullpup natin dito sa Kapatagan. Ayan, dito tayo sa Binalunan, Pangasinan. Alright, okay, pasok na tayo. So napakakipot nitong kura natin. So, hindi pa masyado clear itong bintana natin dito. Subok lang guys, tingnan natin kung may mapadapo tayo. Ayan, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, welcome back sa ating hunting vlog. Ang tabayanan yung ating kaganapan hanggang mamaya, hopefully hindi ulan. Yan o, makulimlim, manipis lang yung kura natin. So mabilis lang yung paggawa natin, mabilisan lang tayo. Tignan natin kung may dadapo. Kung wala, dilipat tayo sa ibang pwesto. Ganun lang guys. Ayan, pagandahan ng may bipod, ilapag mo lang sa lupa, nakatayo siya. Okay, maghintay tayo ng 15 minutes hanggang 20 minutes. Kung wala, tagilid, lipat tayo ng pwesto.
One down. Tudong. Natin. So tara, pulutin natin yung mga patama natin. Dalawang red collar dito guys. Ay, may isang kwan pala, bato-bato, tapos red collared. Ayan o, bato-bato tapos red collared. Tobats, tama ba guys? Tobats ba ang tawag nyo dito? Tapos ito yung red collared. Yung tukling wala, hindi natin napuruan. Tagilid tayo dito sa ating kura. Bihira yung dapo. Yun, so bali nakadalawa lang tayo guys. Pangatlo sana yung tukling kaso hindi natin napuruan. Baka sumabit yung wilit natin, may nasaging lang kaya hindi napuruan yung tukling. So, lilipat na ata tayo ng pwesto guys. So tara, lilipat tayo. Lilipat na tayo ng ibang pwesto. Bihira yung dapo doon. So, napakakapal naman ng kakahuyan dito. Magbakasakalin lang tayo dyan sa may kakahuyan. So ang kagandaan ng unit natin guys, maigsi. Tingnan nyo, kahit masukal yung dinadaanan natin, walang hassle, hindi siya nasasabit. So kailangan pa rin nating ingatan yung unit natin. Tsaka ito, labis na nakabuta for safety. So ayan, ginawa natin kura, panandali ang kura lang guys, mabilisang paggawa para dito tayo magabang sa may ito yung daon ng ipil. Ayan, ayan o. So hopefully makapaghintay tayo ulit. So tara, pasok tayo sa loob. Let's go. Lapag muna natin dyan, tapos ayusin natin yung upuan natin. So the best talaga guys na maglagay ka ng upuan para di tayo mangawit. So ayusin muna natin itong bintana ng ating napakagandang kura. Bali dun tayo pwede asinta dito, tapos dyan. Okay, abang-abang guys kung may patama tayo. Hapon na, so magbaka sakali tayo. Balik tayo kanina doon sa ating pinestuhan. So nakadalawa lang tayo doon. So wala talaga, hindi maganda yung hunting natin sa araw na to guys. So hapon na, uwi na tayo. Hindi man tayo nasiguro, pero dadalawa lang yung nakuha natin. So hindi ko na in-update yung mga kasamaan natin kanina. So maganda yung mga pwesto nila, kasi tayo first time pa lang natin na maki-join sa kanila dito. Naghahanap tayo ng magandang pwesto. So yun,
wala tayong mahanap na pwesto. Hintayin muna nating ma-harvest yung mga napakalawak na maisan dito bago tayo magkaroon ng magandang pwesto. So yun guys, so uwi na tayo. Habang pauwi tayo, maglakad-lakad tayo dyan sa may kakahuyan. Hopefully may matimingan tayo dyan na matadagdag natin sa ating nakuha sa araw na to. May mga dumadapo pero mga maliliit na ibon guys, oh. Yan, oh, napakadami nila na maliliit na ibon. So di naman natin binabaril yung mga yan guys. So lipat tayo ng pwesto. Wala, tagilid. Putin natin yung pangatlo. So ito yung pangatlo guys, si Bradab. Ayos. So ganito na lang yung gagawin natin. Paikot-ikot dito sa mga punong kahoy. Kasi may kakahuyan din dito guys na malawak. Hindi nagpipirmi sa isang lugar yung mga wild dove dito guys. Katulad nito, oh, tinira natin dyan sa may akasya. Ayun, mahirap talaga guys. Tiyaga lang. So kanina doon yung unang kura natin. Tapos lumipat tayo doon, kaso wala doon sa kabila. Kaya pala walang dumadapo doon sa unang kura natin guys. Nandito sila, oh. Dito sila dumadapo. So maganda talaga kapag may isang pupwesto pa dito, o isa pa doon, tapos dito sa gitna, tapos tamang tama doon. So yun, wala, nakatatlo lang tayo. So mag-decide na uwi na tayo guys. So hapon na. So umuwi na siguro yung mga kasama natin. Uwi na rin ako. Puntahan ko na yung pinag-iwanan ko ng aking. Pumutok tayo ng 4. Sablay yung isa, yung tukling. So tumitira tayo ng 30 meters yung distance nya. So okay naman yung tama. So marami pang dumadapo guys na mangilan-ngilan, kaso nasa mga 50 meters to 80 meters na. Langanin akong tirahin yung target. Okay, nabante na tayo sa ating pinag-iwanan ng ating motor. So ito, kawad ng kuryente. May tinira ako guys. Ito, first time kong nasubukan ng 50 meters. So sapul naman yung target natin. So ayun, not bad. So, nakaapat tayo. Sa bilis ng pangyayari, di natin nakunan ng side shot, di natin naon yung side cam natin. So di bale, nasa pool natin. So ayan, habang pauwi tayo, pinag-iwanan ng ating motor, baka sakali tayo dyan kasi dyan tayo dadaan. Ayan, dito ko natatapusin itong content natin sa araw na to. Boring man yung naging content natin. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo guys kasi nasamahan niyo ako hanggang matapos itong video po natin. So babawi na lang ako next time guys sa mga nagtiyagang nanood. Although boring man yung content natin,
Nagpapasalamat ako kasi hindi nyo ako iniwan sa ating content sa araw na to. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.